Welcome to Sual, Pangasinan. Hello yung mga apo! Naka-on vacation mode ka na rin ba? Tara at samahan mo akong explore natin ang bagong kinagigiliwang resort dito sa bayan ng Sual. Dito lang ito sa West Manor Resort Hotel, located at Sitio Matalakitik, Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Kung gusto mong malaman kung paano pumunta dito ay panoorin mo lang itong video hanggang sa dulo. Sobrang ganda nga ng resort na ito mga apo. Sa sobrang ganda nga ay parang dreamland na ito. Very cozy, chill at social ang vibes. Hindi ako makapaniwala na may ganitong resort pala sa Sual, Pangasinan. Perfect place ito para sa bakasyon ng bawat pamilya, kaibigan o kaibigan. Tingnan nyo naman ang view, malaparaiso talaga. Kung gusto mong mawalang stress mo, ay saktong-sakto to para sa'yo. Perfect ito para sa mga taong gusto mag-relax at magsaya. It is indeed a beautiful place. Ang sarap pasyalan. Sobrang ganda dito mga apo. Tignan nyo naman yung view. Parang hindi siya totoo sa sobrang ganda. Tapos, ang dami pang swimming pool. 6 yata yung swimming pool. 4 na adult pools at saka 2 kiddie pools. Bali dun sa may left side yung kiddie pool, dito yung mga adult pool ata ito. Tapos dun sa dulo, sa baba ng castle, yun yung parang sa Disneyland na castle. Meron pang pool doon. Bali, ang entrance fee pala dito mga apo is 250 pesos. Tapos meron dito mga gazebo hut or cabana, yung mga cottages, for as low as 800 pesos lang. Ito pala yung sinasabi kong castle mga apo. Ayan o. Ang ganda diba? Tapos ang dami ding mga slide dito. Mga 3 yata yung nakita kong slides. Sobrang lawak nitong resort mga apo. Parang ilang oras bago mo tumalibot ng buo. Pwede rin pala kayo ditong mag-overnight dahil marami din ditong mga room. For only 4,500 pesos nga ay meron na kayong for 2 packs na room. Kung wala naman kayong dalang pagkain ay pwede naman kayong bumili dito sa kanilang bar. I-post nyo na lang itong video para makita nyo ang kanilang menu. Madami na rin sila ditong mga CR mga apo. Kaya di na kayo mahirapan kung magbabanlaw at magpapalit kayo. Ito na. Dahil sigurado na naman ako maraming magtatanong kung paano pumunta dito ay finilm ko na para sa inyo. Mula sa bayan ng Sual ay dedire-diretso lang kayo hanggang sa marating nyo itong Welcome Kawayan. Along the highway nga lang to mga apo. Pag may nadaanan na kayong tulay ay malapit na kayo. Pag may nakita kayong under construction na building dito sa may right side ay dyan na nga yun mga apo. Pumunta lang kayo dito sa information office para mag-register at magbayad ng mga tickets mga apo. After nyo magbayad ay tatatakan lang nila kayo at pwede na kayong pumasok. Highly recommended nga ito mga apo. Napakaganda nga ng pagkakagawa niya. It's giving Tagaytay vibes. May pagka-dwarf village. Very Instagrammable. At para kung nasa ibang bansa. Wala na akong masabi kundi ang ganda-ganda talaga dito. Ang dami mo ditong pwedeng pagpicturean. Kahit saan ay good spot. Sobrang linis na ng tubig at ng paligid. Tignan nyo naman itong view habang naliligo kayo. Very refreshing. At talagang kakaiba. Mapapawaw ka na lang talaga. Kaya kung dumaan ito sa timeline nyo, sign mo na din to mga sulitin na ang bakasyon. Itagilay tropa yun. Yan na kulay ang yulay outing you. Dadsayang patang na panahon. Bali-bali talagang man swimming. Man swimming kimot lang. Sige, Bella po. Follow for more.